Samantala, Idol, isinusulong po sa mga magsasaka ng mais sa Bayambang ang paggamit po ng modernong teknolohiya sa pagtatanim upang mapataas ang produksyon at maiwasan ang pinsalang dulot ng mga peste tulad ng fall armyworm. Bilang bahagi na naturang inisyatiba, sumailalim sa pagsasanay ang 35 mga magsasaka hinggil sa biological control agents, integrated pest management at agri-system analysis na pinangunahan na mga kinatawan mula sa Regional Crop Protection Center at Agricultural Training Institute Regional Training Center 1. Ibinahagi rin sa ang kahalagahan at benepisyo ng crop insurance na makatutulong sa mga magsasaka mula sa Philippine Crop Insurance Corporation. Ayon sa Municipal Agriculture Office, layon ng programa na mapalakas ang kaalaman ng mga magsasaka sa paggamit ng modernong pamamaraan sa agrikultura upang maging mas produktibo at mapanatili ang mataas na ani sa nasabing bayan. Produksyon naman po ng palay sa Pangasinan pinalakas sa bilang suporta sa mga lokal na mga magsasaka. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Lumagda sa isang kasunduan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan at ng National Food Authority upang palakasin ang lokal na produksyon ng palay at suportahan ang mga magsasaka sa lalawigan. Sa ilalim ng kasunduan, magkatuwang na pamamahalaan ng dalawang ahensya ang Rice Processing System 1 facility sa Santa Barbara upang mapahusay ang kalidad ng ani, mabawasan ang post-harvest losses at mapababa ang gastos sa operasyon. Bahagi ito ng corporate farming program ng pamahalaang panlalawigan na layong gawing mas produktibo at kapaki-pakinabang ang agrikultura sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga kooperatiba at magsasaka. Sa kasalukuyan, mahigit 1,400 magsasaka mula sa 54 na kooperatiba ang kasali sa programa na patuloy na pinalalakas para sa mas maunlad na sektor ng agrikultura sa Pangasinan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.